Kapoy, pero kaya. Gimingaw, pero giagwanta. Galisod, pero naay pamaagi. Daghan og problema. Kollarını açsana ne olur, kenetlenir herkes bir olur bu güzel dünyada maşallah. Oh, hadi sen de bir dene. Kapoy naman kong TikTok, oy. Higugmaan na sad ko, be. Anong magagawa? Laging natutulala, may lumalapit. Atay, yaning signal, oy. Murag laki, way klaro. Ops, ops, ops. Alam ko, naiinis ka na sa akin. Wala akong pakialam. What if I never knew? What if I never found you? Ibog-ibog ka na ako, nga magwapa raman kung na ako lakaw. Sa tao nga nagpakilig na ako karon, please lang, ayaw ko pasakit kay ako nang gihatag nimo, akong kasing-kasing, ikaw na ang bahala. Alam mo kung anong masakit, ha? Alam mo kung anong masakit? Yung kahit anong pagpapalag ako at pagmamahal ko sa'yo, binabaliwala mo pa rin ako! At alam mo kung anong mas pinakamasakit at tumutunog na puso ko, alam mo kung ano? Alam mo, kahit di tayo nakikita, Pota, mahal na mahal kita. Lagi mo tandaan, di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating ngunita. Yes, I enjoy being alone, but I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. I never thought I'd fall in love in a club. The more I get of you, I can't get enough. I won't be letting you leave here alone. Do you love me? No. Nakaka-blooming talaga kapag maraming pera. Kaya pala lagi akong haggard. Masyado kang makulit, hilig ay mga labi, para kang pinaglihi sa sambatsang kiti-kiti. Kala ko'y di pa handa, muling tumibo ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Where the hell is my coffee? My coffee! I never believed. Who are you? Laida Magdalas po, nag-a-apply na editorial assistant. You heard. Sabi ko, hindi malaki ang noo ko. Huwag mo ipilit sa akin na malaki. Anong sabi mo, hindi malaki Hindi po malaki noo ko. Talaga, naniniwala ka na hindi malaki ang noo mo? Opo, ewan ko nga kung saan ang gagaling yun. Ah, okay. Alright. Di ako si Celine. So stop comparing me to her. Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Mo kung ano yung pinakamasakit? Aray. I hope when karma fucks you, you scream my name. Everything that you've heard about me was a lie. I'm worse. Thank you. Unsay beauty rest, oy? Wa man kay beauty pag rest diha. Giahak, sleep well. Stuck on you, I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose.
Guess I'm on my way. Sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm faking my Hindi daw ako marunong mag-English. Wag ako. Give me alone. Alam mo, sabi ko kay Lord, pag hindi kita nakuha, kunin ka na niya.